Ito na yung painting ni B-Boy. Nandal na. Kaso shorted yung compressor. Yung clutch tunog. Yan, urban, hindi siya naandar dati. Ngayon okay na. Check ng wiring. Okay yung wiring. Palit na IPDM. Tinanggal mo na yung mga tinap na turbo timer tayong alarm. So okay na siya ngayon, random na obserba muna pero kailangan mapalitan ng compressor.